Ayan mga kalingap at ginabay hapon na po. Alas 5 na po ngayon at maulan po. Tuloy pa rin po ang misyon natin at pupunta po tayo dun sa ating bagong scout mga kalingap na talaga pong nangailangan ito ng tulong. Umulan bumagyo, tayo po mga kalingap ay maglilingap. So tara po mga kalingap. At kasama natin si Ate Naling. Grabe po, maulan. Pero tuloy pa rin ang paglingap natin. Anong umulan bumagyo po. Tara po mga kalingap. Gabi na po, gabi na. Sa may mga ano na, sounds ng ano, panggabi. Wala nang ulan. Uy, may flashlight si ate. Ito po yung dinadaanan ng scout natin, napakalayo. Yung siguro kung bibili sila sa tindahan, lalakad pa sila ng ganito kalayo. Mga kalingap. Oo. Napakalayo po mga kalingap. Saan na kaya ito? Baka naliligaw na kami mga kalingap. Ala, hindi naman yan. Hindi yan. Hindi tayo naliligaw. Kakatakot na. Delikado nito kung maliligaw po kami. Ayun po, may bahay doon. Yun. Ayan po. Tara po mga kalingap. Oh. Layo din. At grabe mga kalingap. Nauna na si ate, parang kilala niya. Baka may aso dyan, ate. Mauna. Ako na mauna. Biglang balik. Yan po. Tapo. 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 Uy. May aso nga. Tapo. Grabe, kinakabahan ako mga kalingap. Tapo. Opo. Gabi na. Dito tayo. Dito ata. Tapo. Opo. Tapo. Meron? Diyan ang daan? Tao po. Hello po. Maray na banggi po. Wala silang kuryente mga kalingap. Medyo kinakabahan ako. Hello po. Tapo. Ayun po. Hello po, Nay. Tapo.
Baka po ito Baka yung ano po. baka po ito yung magkapatid niya na tinuturo. Ay, hello po. Tinuturo Sorry po. sa atin. Tulog na po kamo. Ano ba ka? Tulog ano na po, maaga. Ay, wala po kayong ilaw dito. Walang ilaw. Wala po kayong ilaw. Baka kalaban. Hello po. Ano ni? Lola, wala po kayong kuryente, Lola. Nakasure-sure lang pati ako pa. Ay, nakasure-sure si Lola. Oo. Yan. Kamusta po? Wala kayong kuryente dito. Ano? Wala. Maaga pa po, alas 5 pa lang, tulog na kayo. Aga pa. Oo, nasarado na ako't mahirap na. Opo. Di maaga kayong naggabihan. Nasarado ko agad ako't mahirap na baka kumapa. Mga babae pa naman kami pararehas. Bakit po mayroong mayroon po bang masamang loob na Wala nagtatangka naman dito? Noon, tagal na. Ano? Nireklamo ko kay Ay, Kapitan si Jimmy pa ang kapitan noon. Opo. Reklamo ko kay Jimmy. Ayan. At Wala na mula sino noon. po? Ilan po kayo dito? Kami lang na tatlo. Tatlo? Disable. Nagyagli. Ano po sila? Special, ano? Disable. O, ano yung mga, Hindi, special. ano yung mami? O, ganyan yung mami. Uy. Special child. Oy, sira pala. Wala siyang butunis. Ganyan na lang. Dito ka ba? Ano pong pangalan ng ano? Ano? Yan si Uy, sorry. Rachel, yan Hindi si ka. Risa. Rachel and Risa. Oy, Rachel! Rachel pala ang pangalan niya. Ang pangalan ng Yan, Risa. ano, ni Rachel Vlog. Ni Rachel Morales. Ito si Risa. Mga anak mo. Yan po, salamat na at pinatuloy nyo kami. Yan. Anong mga anak niyo po ba ito, Nay? Mga anak niyo po. Inadapt yung asawa kong buhay pa siya. Adapt? Oo. Inampon? Buhay pa siya, inadapt yung asawa ko. Ay, namatay na yung, 3 taon pa lang ito, namatay na yung asawa ko. 3 taon pa lang. Inadapt yung bagong silang. Siguro pa ako anak ng asawa ko doon sa babaeng yun. Ay, yung ina nito. Kaya pagtyagaan ko man at kawawa naman. So, anak po nung... Patay na yung ano niya, magulang nila. Patay na. Okay, anak po sa labas. Kumbaga, Ha? anak po sa labas ng asawa niyo. Inadapt niya. Inadapt. Inanong ko na lang na anak ko at kawawa naman. Napamahal na din sa akin. Grabe mga kalingap, kahit anak sa labas. So, yung mister niyo namatay na. Wala na. Ha? Namatay na po si... Yung Asawa asawa ko. mo? Yung nag-adapt dito. Oo, tapos... Siguro ka ako, anak niya yun, sa doon sa babae yun. Na namatay siguro na hindi din. pa 100%, pero ano po sa palagay niyo? Ha? Ano po sa palagay niyo? Parang Ano anak pa niyo? lang yun? Anak ko na din. Mahal-mahal ko Yung na kay sila. mister niyo po, hindi lang niyo sigurado, pero ano pong nararamdaman niyo? Anak ba siya ng mister niyo? Nararamdaman. Oo, anak niyo. Nino? Ikaw po, anak po ba siya ng mister Ay, niyo dati? oo. Mahal na mahal ko sila. Yun lang Nainggit nga mga anak ko sa dalawang ito at bakit daw mahal na mahal ko itong dalawang itong hindi ko naman ano-ano. Nainggit yung mga anak kong tunay. Sina Vilma baga sa Kasinopil. Kala ko na anak siya sa labas ng mister niyo. Oo. Anak ng mister ko. Okay. Sa, Anak sa labas. siguro, di ko naman Tapos, masiguro. hindi lang po 100. Niya. Hindi Inadap po. niya siguro, sabi ko, siguro anak niya yun. Doon sa babae yun na ilan nito. Kasi hindi naman kayo nag-a-adapt. So, Ha? Pero di ko naman masiguro kung hindi talagang- sigurado mga kalingap. Siya naman kasi ang nag-adapt ng buhay pa siya ay hindi ko naman tanggihan kasi asawa ko siya. Oo. Kaya lang, 3 taon pa lang ito, namatay na siya, na-murder. Yung bagang na-murder, alam mo nito, Pinatay po yung asawa niyo. pinatay. Kawawa naman po si nanay. Na-murder. Minarder. Hindi na nakaabot ng ospital. Namatay na. So, ilang taon na po kayo magkakasama? Kayong tatlo lang. Ilang taon na po kayong tatlo lang yung magkakasama? Mulang bagong silang sila, kinaano ng asawa ko. Tapos, nung 23 na siya. Pila? 23 na. Kaya 23 na taon ko na silang pinagdadaan. 23. Oh, 23 na sila. Anong pangalan mo? Sunong. Oo.
Mga dalaga na po ito, ano? Ilang taon na sila? 23 na nga. 23. Mm-mm. Mahirap na yan. Kambal sila? Kambal. Kambal ang tawag nyo kanina, ano? Nang kunin ng asawa ko, kambal yan wala. Oo. Sabi nung ama nilang tunay, yung asawa nung ina, Oo. sabi sa amin, ang ama kasi nila, pilay-pilay maglakad. Ang ina naman, ganyan. Oo. Sabi nung ama, pag dati niyan ate, di ba, sa akin ang isa ha, yung bagong silang pa lang ng kunin namin. Sabi ko, oo. Ay, namatay na sila. Hindi ko na Namatay din. namatay na yung asawa. Kaya hindi ko na Ikaw na lang yung bumubuhay sa kanila. Ano na yung binubuhay niyo sa kanila? Ay, naghanap kami ng nyug dyan. Kinukupra ko. Naghahanap kayo ng nyug. Oo. Buti hindi kayo Binubuhay. nagagalitan ng may-ari. Ha? Hindi pa kayo Hindi nagagalitan? naman. At alam nilang may ano akong kambal. Okay. Hindi naman nagagalit. Di malawak ang... Yung iba yung Nay, hinapagalitan. di malawak pala ang nyuganin nyo. Di na agalit. Malawak. Biro lang po, nanay. Ano naman yung pinapayagan naman kami. Kasi may alam din. Yung mga kagawa dyan na payag naman na Payag maghanap kami naman. ng nyug. Kasi may alaga ako. Pero So, ibig kung sabihin ay never, itong kambal na ito, never silang nakapasok sa eskwelahan. Hindi nakapasok. Hindi naman maintindihan ng teacher. Hindi maintindihan. Hindi matuturuan, mahirap turuan. Kaya hindi nakapasok. Opo. Paano yan? Paano nyo po sila natuturuan, yung kambal? Paano nyo po siya natuturuan ng mga... nakakatulong po ba siya sa inyo? O Oo. Pag nahanap kami sila may dara. ng Hanapan nyug? niyo Sila ang nagdadala ng nyug. Grabe. Hindi na po na kayang magdara kasi ano. Mm-mm. Hindi na kayang magdara ng mabigat. Sila ang pinapadala ko. Opo, mga kalingap, grabe, nakakagulat. Buti na hindi sila pasaway, ano? Kasi Ha? special, di sila pasaway sa iyo, nay. Hindi. Magbabait. Nakupo lang sila dyan. Pag inutusan ko yan na sila. Mababait. Mm-mm. Mabait ka daw, mabait. Hindi mo lang yan magsagot. Nay, naggabihan na kayo. Ano pong, ano nyo? Wala na kayong iba. Gabi. Ha? Naggabihan na po kayo? Nagkain na? Oo. Oo. Kumain na kami. Ano po Nakain ang- kaming maagap. Ano po ang, Nasarado ano akong nyo, pinto. anong ulam ninyo, nanay? Ay, talbos kangus. Talbos Talbos kamuting ka. Oh, masarap yun, ano? Kung araw pa maliwanag pa, kinunan kita. Kinuhanan kita ng talbos. Si nanay, mabait. Madilim Malayo pa, na eh. madilim na. Malayo pala itong lugar niyo, nay. Paano pag mabili Oo. kayo ng mga pagkain? Bakit nakarating kayo dito ng gabi na? Ganyan po Ha? talaga. Ginabi na po kami. Meron po kami. Naghahanap po kami ng Nagpunta kayo karapat-dapat. doon kina ano? May mga ini-interview po kami na wala sa camera. Pero ngayon po ay Gabi na kayo nakapunta sa tingin dito. ko po ay karapat-dapat kayong tulungan. Salamat naman. Mm-mm. Kasi minsan ay na ano na ang tuhod ko paglalakad ng paina. Punta dyan si Raya. Ang iraya po mga kalingap tundok. Ibig sabihin. Ha? Ayan, ay. Kaninang umaga kami nag-iraya. Ngayon hindi hapon. Kaninang umaga lang. Buti na paano kung wala kayong mahanap na nyog? Paano kayo Yung wala. pasensya? Wala, hindi. Minsan hindi kayo nakakakain. May yung tanim akong kamuting kahoy. Very good. Palakpakan Kaya natin mahina si naman nanay. ang laman ha. Kanlong na ng saging sa kayang nyog. Mahina. Nakakanlungan na. Buti na pinapatira kayo dito ng may-ari. Pinatira naman ako. Pinatira naman kami. Hindi kayo pinapaalis dito, nay. Hindi. Kasi alam nila nagtatanim ako. Okay. Kaya hindi nila ako pinaalis. Pero ngayon hindi ko na kayang magtanim. Nay, laging nakangiti yung kambal. Ha? Lagi silang nakangiti. Oo. Ito lagi na kangiti. Yun ha. Mm. Formal yun. Isang yun. Lagi naman Ito si labas Risa. ang ngipin. Si Rachel. Yung nakapink po, mga kalingap, si Rachel. Mm. Sila. Lagi pong nakangiti. Grabe naman po, nanay. Kahit po Nagabihan kayo. Mayroon kayong ano. Ay, may. may flashlight po kami, nanay.
So, inabutan po natin sila, nasarado ng mga kalingap kasi Sarado na kami. nag-iingat din kayo. May mga dalaga na pati ito. Nay, bakit mga maikli ang buhok ng mga dalaga mo? Ginugupitan ko kasi hindi marunong mag-supply. Sinusuplayan ko pa. Ginugupitan ko yan. Tsaka yung mga ngipin nila, bakit kinakagat nila yung ngipin nila? Kung bakit natuyo yan. Di nakalabas po kasi yung ngipin. Lagi lang nakangiti. Nagkaroon akong biglang kagat kasi yung kamay. Kamay niya. So, Siguro nadala. pagtatamsak, lagi po silang nakakagat sa kamay. Nanay? So, pinakagat niya. Kahit na... Narisin nga nila. Ay, oo. Ayan. Yung mga kuko nila, kaya po yung mga ngipin nila kasi lagi silang ayun, ganun po. Pero yung isa hindi. Yan po mga kalingap. At Maigi naman nakakaawa naman yung kalagayan nyo, nanay. Kayo yung nagbubuhay sa kambal mo. Maigi naman at maski pa nakakaraos. May pagkain. Ha? May pagkain. Ano po? So, paghanap lang ng kaya po medyo payat kayo, nanay. Ha? Medyo payat po kayo. Nagpayat ako Ano sa? Oo. Yan. Hindi ko na. Marinig na kaya pagdinig ko. Opo, nay, nagpayat kayo, Nagpayat ako. Opo. Nagpayat nga talaga ako. Napuproblema kasi ako sa Ano pong pinoproblema niyo po, nanay? Pagbuhay namin, pag nakita ko silang parang nagugutom na sila Kahit na dyan, kamudin kahoy na bubulot ko. Minsan nga, walang nalaman ang aking mga tanim. Buti na hindi kayo Buti nga hindi kayo nang bubunot ng ibang tanim. Ay, hindi ko magagawa yan. Mahanap na lang ako. Kung minsan nakakakita akong yung bagang tubo lang dyan sa yuga na hindi naman yung tanim, tubo lang. Kinukuha ako. Yung kumbaga yung tumubo lang kung saan kinukuha niyo. Yung mga tinatapon nilang mga kamuting kahoy, mga yun po yung natubo. Yun po yung ginagawa yung pagkain na. Tanghalian, yung ampun nyo. So, normal na kayo po ay talagang hindi niya maiintindihan yung mga pero at least nakakatulong sila. Nakakatulong sa akin. Pag inuutosan ko, nasunod. Pag naintindihan lang nila, pero pag di nila naintindihan. Ano po ba ang mga utos na mag-idib. Saka yung magdala ng nyug na pag namin. Yun lang. Pinapapawalis ko naman, kaya lang hindi maayos. Okay. Oo. Napapawalis ko naman dyan sa Opo, kinakatulong ko pag ginagamas ang tanim. Ay, oo. Kaya hindi ko na pinapatulong. Mahirap. Natulong naman, kaya lang ginagamas ang tanim ko. Pag San Damay Fernando ginagamas. yung, damay ang tanim pag, nagagamas. Oo, hindi marunong magkilala ng damo sa tanim. Special, po kasi ito. Nakangiti sila, ang saya nila. Buti hindi sila sa amin takot, nanay. Hindi naman. Pero yung isang yan, pag inuutosan ko sa ilog na mag-igib, nakakakita siguro ng lalaki ang takutan pa siya punta dito na mamumutla pati siya. Takot sa lalaki. Takot siya sa lalaki, pero sa hindi. Pag ako nakikiharap sa tao, hindi naman sila takot. Pero pag hindi ko iniintindi, takot sila, nag-iilag sila. Kasi kapag ganyan, minsan may mga taong mapang-abuso, lalo na kung wala sa tamang pag-iisip. Nangyari na po ba yan sa kanila? Minsan ang may nag-ano dito sa amin na, sarado na akong masyado, yung pintuan ko sa itaas, sarado na din. Nagangkalo na aso ko, galit na galit. Pero sabi ko, ano niya ako, isa iba niya ako dyan, sabi kong araw kayan. Ate, di ba, pwedeng masubi ang kambal mo. Putang gala, kainin garod kong kalawangon. Hindi ka maabot ospital, sabi kong araw kayan. Ini gusto mo? Araw kayan.
Natigil na yung kahol ng aso. Nag-alis siguro, takot. Talaga gagarudon ko talaga. Kalawangon ang garud ko dyan. May lalaking nag-aaligid, lalaking nag-aaligid, nanay. Oo. Kasi yung aso ko, galit na galit. Galit na galit yung aso. Hating gabi na. Hindi ko naman nakilala kung sino. Oo. Kung sino ko nakilala ko, ano ko naman sila. Sa barangay, nanay. Reklamo ko na naman. Hindi ko ba nakilala. Madiliman. Di ba pati ako ng ilaw. Makikita pa kayo mapagsilip sa butas, makikita. Ano lang na yung mga pinoproblema mo sa dito, sana? Ano lang po yung mga pinoproblema niyo po? Ano po ba yung mga pinoproblema ninyo? Ay, wala naman ako yung pinoproblema, yung lang pagbuhay namin. Pero di na. Pagbuhay, ibig sabihin na yung mga pagkain nyo araw-araw. Siguro kaya ako nagpayat, nagtatanda na kasi ako ay. Oo. Ganun talaga, nanay. At least, ang payat naman ay healthy. Hindi naman noon, po yan nakita mo na ba ako noon? Oo, nay. Mataba pa ako? Oo, nay. Maganda ka pa noon, nay. Ngayon po, nagpayat ka na. Tanda na kasi ay. Kaya napayat na ko. Saka sa gawa, wala nga kung di man lang nakakatulong ko man lang buhat ng mabigat. Pero pag luto, hindi. Wala po bang nagtitingin-tingin sa inyo dito na kamag-anak ninyo? Kasi puro babae kayo. Ang mga ano ko kasi, mga anak ko, nag-aaral ang kanilang mga anak, halos hirap din sila. Kaya hindi ako nagmumulis sa kanila, natutuo lang. Hindi ako naghihingi sa kanila dahil alam ko nag-aaral naman yung kanilang mga anak. Sa halip na makatulong ako pamahin. Hindi ako nahingi. Nagsasarili kaming maghanap buhay nito. Kasi na yung lugar nyo po talaga, liblib na ito, nay. Delikado po ito sa... Talaga nga. Delikado hindi ko naman maiwanan ang mga tanim ko, saka hindi ko pwedeng salamuha ito sa maraming tao po. Kasi natain na lang basag dyan sa... Basta na lang natai. Ay kung magtai, malapit sa So, ibig sabihin ay, kahit may tao, kung natatay na siya. Oo, natai yan. Nahubad ng panty kahit may mga tao. Kaya dito na lang kami sa tira. Saka may mga tanim ako ay. Matagal na ako dito. Hindi pa sila inaanak, nandito na kami mag-asawa. Dito na kami nakatira. Ang anak ni Ana, nagtira kasi sa amin yung mag-asawa. Nagtira sa amin. Anak yan. Kasi yung ina, ganyan. Namatay man ng parehas. Opo, nanay. Kasi kinuha ko, hindi ko na ito pinabayaan, nakakawa naman. Saka maliit pa pati yan, ako na nag-aalaga at yung ina hindi man marunong. Opo. Hindi marunong mag-alaga. Ang problema ko lang nga ito, sabi ko. Sabi ng mga anak ko, Mama, pag ikaan niya namatay, paano na yan? Sabi ko, alagaan nito. Napampo natin kay Kuya Joel. Kuya Joel, apunin mo na yung kapwa. Bahala na kayo. Sa joke lang. Hindi, Nay, malakas ka pa. Huwag mong isipin na mawawala ka na. Nay, malakas ka lang ng puro gulay. Gulay po. Oo. Lagi kaming gulay ang inuulam namin. Pag nakita ko silang parang nagugutom na sila eh. Kahit na lang dyan, kamudin kahoy na bubunot ko. Minsan nga, walang nalaman ang aking mga tanim. Buti na hindi kayo buti nga hindi kayo nang bubunot ng ibang tanim. Ay, hindi magagawa yan. Mahanap na lang ako. Kung minsan nakakakita akong yung bagang tubo lang dyan sa nyuga na hindi naman yung tanim, tubo lang. Kinukuha ko. Yung kumbaga yung tumubo lang. Yung mga tinatapon nilang mga kamuting kahoy, mga natubo. Yun po yung ginagawa yung pagkain na. Tanghalian, Binubunot ko yun. Pag nakakakita akong yung natubo bagang nataas ng pero hindi naman tanim, tubo lang yun dun. Binubunot ko yun. So yun mga kalingap yung pinoproblema nila talaga lalo na ni Lola Diva. Pagkain po sa mga bata. Nay, magbibigay ako para may pambili ka ng pagkain, ha? Sa mga bata, nanay. Salamat. Ako hindi na talaga ang bigas. Nanay, Salamat na masyado, ha? Pambiling bigas at salamat na masyado.
Salamat. No. Salamat na masyado to. Kasi talaga wala na talaga akong pera. Salamat na masyado sa inyo. Hulog ng langit ka. Galing po sa ating channel. Galing po sa Kalingap. Ayan po. At ate, di ba gabi na po mag-iingat kayo dito ha? At kami po ay mag-iingat din sa daan. Mag-iingat din po Ingat kami. din kayo dyan sa daan. Ay, wala namang dito. Awa ng Diyos. Okay, papaalam na po kami. Papaalam na, bye-bye. Oh, masaya na sila. Bye-bye na. Bye-bye. Ng pera. Marunong. Ay, marunong, masaya sila. Nakita silang pera. Apir, marunong? Apir na. Ayaw niya. Ay, Ako. Apir. Salamat na masyado ni. Hawak tayo, dali. Hawak tayo. Ayaw niya. Ayaw niyang Hulog ng pa. langit. Wala tayo. Okay, nanay. At pansamantala, mag-aan muna kami. Bye-bye na muna ha, sa inyo. Maski kape, mayo. Pangani ako. Salamat na lang. Oh, sige, nay. At ingat Bye-bye. po kayo, nanay. Bye-bye Dali na. na. Bye-bye. Ito na lang. Salamat. Ay mga kalingap, at kakarating lang po namin dito sa bahay, mga kalingap, at ayan, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog. Even though na ginabi na kami, ay nakapag-linga pa rin tayo mga kalingap. Maraming salamat po, at sa hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, Kalingap Alvin, subscribe na po. Siyempre sa ama ng kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, siyempre kay Kalingap Rob, at siyempre po sa Mrs. Corin po mga kalingap. Salamat, God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. sa